Inumin tatara nga ginatang mo. Tapos, Kaya mumon Pagkatapos, siyempre, basta may alak, may balak. anong ginagawa natin sa panaginip mo? Inuubaran daw kita. Halinin na at magsaya dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Bakat Andres. Tagrutin din siya, daway. Duti madalusan ta. Ayos nakauungar ka yun. Nagbiagak tupay nga tano, bungag iti prutas ng mulak. Nagdikto mo ng maramanan. Ayos lang, nagladatakawan niya. Oh, Dimsay. No, mapabungam to kita nating ngain mulam. Doon to man ti abastutan. Nga masiday, so lalay nga ma. Dimsay, apa yung mama ni George say? Ako pa nasibsibugan na, aldaway. George ang dad? Eh, Sakdo lang danon, nakabaybayag pa. Samantalang no pinangan, nakapaspas-pas. Sabi ko na nga ba nandito lang to. Nih, damagayam ni Manang bidayan. Hoy Dimsay, mati ka nagulo dani gunyang. Okay. Nak, kamusta ka na? I miss you. Kakagaling ko lang dyan sa bahay niyo kaso walang tao. Kaya dumiretso na ako dito. Okay lang naman. Kumusta naman pala yung nilalakad mo? Okay lang, kaso nakakapagod din. Ang dami ko pang babalikan eh. Mabusisi din kasi. Gusto mo ako gagawa ng paraan para mapabilis? Kung ikaw nilalakad mo, ano kaya kung itakbo ko para mas mabilis? Loko-loko ka talaga. Siya nga pala, bakit kasama mo si Dimse? Himala hindi mo kasama yung partner in crime mo. Ha? Si Andres? Busy din siguro yung tao. Baka marami din ginagawa. Saka bihira ko lang din siya nakikita. Si Dimse, sa bahay mo na titira bang nagpapagaling. Bakit? Ano bang nangyari kay Dimse? Na-stress nawala sa sarili. Pero nagiging okay naman na kahit papano. Gunyang, ampap. Ano sabi mo, Dimse? Huwag mo akong ginaganyan, baka samain ka sa akin. Hayaan mo na. Alam mo na may pinagdadaanan yung tao. Pati rin naman ako may pinagdadaanan Yung ilang araw nga na hindi kita nakita, namimiss kaya kita. Tapos sika, nagsadot ka pa yung ag-reply ti message ko. Siguro panaiinom mo Sweetie pie, kung alam mo lang. Ilang araw na akong hindi nagiinom simula nung tumira si George at Dimsy sa bahay. Ano? Pati si George sa bahay mo nakatira? Oo, kasi hindi ko naman araw-araw na nababantayan si Dimsy. Tsaka may iba pa naman akong ginagawa.
Baka may iba ka namang trinatrabaho habang wala ako. Ada papansin babae baak. Oh, yata ngayon mo Dimse. Trinatrabahong iba dyan na bagbagamay. Baka mulak pa yung orte nating ito yung prutas no sa bali mo na teraramiday. Gunyang baak. Anong ibig mong sabihin, Dimsey? Hindi kita magets. Hayaan mo na kasi yan. Alangan na mas paniwalaan mo pa yan kaysa sa akin. Apay nga rin nga madimsungsong bata nagijay tawag kong chat ko kinyam. Malipatan nga rin cellphone ko di balay manang. Uray rabe madi ka nga sumungbat. Apay adati kas jay. Madikno ka nga rin mapanpansin manang ta nakagulgulo ka di kakadwak. Tsaka awang pa itilod ko tapos nagutidan na pa iti internet. Gunyang. O, aglibak ka pay. Hoy Dimse, tal na ka man dita. Damdaman na mga teater, ririnak to man eh. Hoy, baak. Kahit na alam kong malaro kang tao, love na love pa rin kita. O ito nga binilang kita ng bago mong damit tapos alak. Ayos. May masate ah. Nagnanang tatay. Mukhang alak ka talaga. Yan pa talaga yung inuna mo. Yung damit yung unahin mo, isukat mo kung kasya sa'yo. Marumi nga tong kamay ko. Sa bahay na lang. Ano namang nakain mo at nakapaglinis ka dito tapos nakapagtanim ka pa ng gulay? Wala. Nagpapalipas lang ng oras. Tsaka nililibang ko lang si Dimse. Kasi kung asa bahay lang yan, baka lalo pa nga maburiyot. Buti pa sa ibang tao, concern ka. Samantalang ako, hindi mo man lang ako makamusta nung nasa Manila ako. Kung okay lang ba ako, kung kumain na ba ako. Bakit ka na mo mararami demon? Tsaka urayan nga matibakan niya kasi kama natin masursuro. Siyempre, iba pa rin yung inaalala mo ko Feeling ko tuloy, hindi mo na ako mahal. Hindi mo man lang ako masamahan sa mga lakad ko. Nagdrama ka na yan. O sige. Nurabi mo pang ka di balay. Tayo namin tataarang nga ginatang mo. Tapos, Kaya mumon Pagkatapos, siyempre, basta may alak, may balak. ata tipaglaingam. Tapos hindi ka naman nga rod marunong manuyo. Wala ka pang kasweet-sweet sa katawan. Kadula amin. Kasi dito malat, ipapanan na. Dimse, nung wala ba ako, panay ba labas dito ng gabi? Nalaing nga tumakas sa ating nga lalaki ko. Tupi sa banan. Dito na din na magtaon. May sinasabi ka dyan, Bak? Sabi ko, namimiss kita nung wala ka. Hindi nga ako makatulog ng maayos. Kasi namimiss kita. Talaga, sweetie pie? Na-miss mo ako? Oo, kung alam mo lang, napapanaginipan pa kita. Dinalaw nga ako ng guardian angel mo eh. Naku, andito si Gunyang. Baka mamaya, ano-ano naman sabihin nito. Totoo? Napaniginipan mo ako? Oo nga eh. Anong ginagawa natin sa panaginip mo? Inuubaran daw kita. Loko-loko ka talaga. Doon muna tayo sa silong ng mangga. Mainit na dito. Sayang naman yung glutang pinapainom ko kay Dimsy. Bakit? May pag-asa pa bang pumuti si Dimse? Malay mo, pumuti. Hindi isang irahin. Dimsy, tayo palaglinaw. Puto.
Lan,